So, hello my friends. Ayun nga po, bago po magsimula ang video na to, gusto ko lamang po sabihin sa inyo na itong video na to ay mga imbak na video. And ito po ay bago pa magkaroon ng NCOV and lockdown. Hindi po ito latest. So, yeah. Sana mag-enjoy kayo sa video na to. Sana mag-enjoy kayo sa video na to. Stay safe, everyone. Hello my friends! So ayan, ngayon po ay aalis kami. Pupunta kami sa... Ba't tayo pupunta? SM. Mga gagawin lang kami ngayon. So ito po ang aking OOTD. Wait lang, pakita ko sa inyo. Green na green! Pwede akong edit kung saan. Green skin si Maimai. So wala siyang short. Ano man sapatos sa Skechers? Short. Ukay-kay po. Makataas ang ukay na shirt. Tapos ito, bigay ni Papa. Pati ito. Diba? Ito, kay Pam yan. Hiram na naman po tayo! Ako nga nabuhay sa libre. Ako naman sa hiram. Nabuhay. Yeah. Ganito na po yung problema ng camera niya. O, diba? Naka-tape na. Tapos ngumanga na yan. Ganun kasi. As in, ito, tanggal na siya dito from the body. Yeah, kaya papalitan niya na. Yan na, alis na kami. Green screen po. Hindi po yan sa akin, sa kanya po yan. Ayoko ano! Tamang pizza lang. Favorite ko po yung lagi may onion. Sarap kaya. Ito favorite ko. Be? Favorite ko yan. Favorite mo ba yan? Ay. So, ayun, nandito na po kami sa SM North. And andito kami sa favorite namin. Scout's Honor. Yeah. Yung kala ko title na to dati, Scout de Honor. Scout de Honor. Walang himala! Yan, sa Scout's Honor. Favorite namin, tapos di ko alam, di ba? Pag kami ni pa magkasama, puro chicken lang kinakain namin, tsaka pasta. Puro ganun lang. Ano kakainin natin? Pero nauuwi kami lagi sa pizza, chicken, tsaka... Ako lang kasi. Hindi, nag-reflect ko. Binamle Ang kulit ng suot ko, potek green screen up. Hindi ako edit kung saan na. Ano ba yung iniisip ni Mai? Jenny, Jisoo. Pizza. Pagchill! Kakulay ko pa din to. Order of the day. TikTok training. Hanggang dito, magti-TikTok training pa rin kami. Ito kasi, hirap na hirap sa timing. Kuya, English ka. Okay. Chuk. Feeling good. Good. Chuk. I'm feeling good. Like I should. Pag may video mo, magaling. Kung ano. Ulit. 1, 2, 3. I'm feeling good. Like I should. When I took around the neighborhood. Chak. The neighborhood. The neighborhood. Feeling blessed. Yun na yun. Feeling blessed. I can be your sugar. Kasi yung remix na nakita ko yun eh. Doja Cat. Ulit. Feeling good. Like I should. When I took a walk around the neighborhood. Feeling blessed. Ito na po ang chicken at pasta na in-order namin. Alam mo na po kami. Ngayon na po kami kumain. Alright. Kasi ko hindi na po ako gagastos. And nag-iipon po ako. Pero nabudol ako ni ate. Puro kasabi, puro kasalita, wala mang gawa. Okay. Papunta na po kami ng Annex. Because ibili na po siyang bagong cam. Papalitan niya na ang camera niya. Inooperahan yung camera niya. Malalaman niyo po ba kung anong year yan? Hindi ko po kasi maalala kailan ko binili. Ay! Ano po? 3 years na. Totoo po yun. Dami na pong pinagdaanan yan. Gamit na gamit siya, kuya. Ayan na siya. Okay na siya. Gas. Daming peklat. Yan na siya. Naayos ang bibi. Kuya, ginlo nyo. Ginlo na yung mga. Nilagyan na ng glue. Makakulit ka. Kulit mo ha. Yes. Dito ka. Glow up. And we gonna glow up. Ako mga tao. Game. Renegade. Jig. Ha! Ano ba ginagawa natin? Lisa ko. Jenny yan! Na po kami sa bounce. Nag-socks na po kami. Alright. Kay Kyo, tignan nyo.
Green na green, di ba? Highlighters. Sabi ko kayo, girl. Some training in such maneuvers. No double flips. Ganito pala yun. Wow! Natuwa na agad. Passion ko. Ba't di ako marunong pati dito? Ayoko na. Okay na ako. Eh! Dapat nag-stretching tayo, Gagi! Tayo nag-stretching! Thank you po sa magtanggal ka, period po kasi. Ayan, workout. Ay! Ay! Ano ba ito sa inyo? Ano na issue? Cause baby, now we got bad blood. I can't take it back to where I'm at. We was already remember. Speak to the office, they start to race. Good times, you and I. When you try to write me up. Mga bata. Season for battle wounds. Didn't even notice no punches left to roll with. You got to keep me focused. You want it, say so. Aray! Balik! Mai-mai, talon, talon. Mai-mai, talon, talon. Ah! Yun na.